guys kasi dito guys, itong banda na to is sobrang laki. And guys, so hello po guys, maayong hapon. So ayan. So ngayon guys ay mag-meeting na kami ngayong mga 3 p.m. Pero tinawag na kami ng aming mga kaibigan at saka ka-employee kay mag-i-start na yung meeting. So ayan, magre-ready na tayo. Ang hirap mag-Tagalog, bakit ganyan? Mag-Tagalog ako guys kasi social naman tayo ngayon. Mag-ready muna ako guys sa ating mga susuotin ngayon pag meeting. Okay, kasi para naman pugi tayo, mapupugi pa tayo. Ano raw? Ay, okay. Ayan, so start na guys. Mapunta sa labas. Kung sino ang nandoon na sa labas kasi may meeting nga kami. Ayan, at susihin. Susihin. Ayan, tignan natin yung bagong manager sa Arnsback. So, sobrang ganda talaga guys yung manager namin ngayong bago. Mapakita ko sa inyo. Keep in watching. Meanwhile, So, ayan guys. Ito yung susuotin natin ngayon for the vlog, for the meeting. Ayan. Diba? So, let's go. a few moments later.
Halok man daw. A few moments later. So guys, thank you so much. Time check is 1:10 na guys. Ayan, tapos na po tayo sa gabi ngayon. So morning na guys. So yun na po yung duty natin. Then yung nagla-live van kanina is yun ang yung maskara ata pa sa mga kinap natin mamaya. So ayan, ito po yung vlog natin ngayon. Ito po yung mga ginagawa ko guys dito sa Arnsback as a employee staff. So thank you so much guys for watching today's vlog. And I hope na-enjoy mo. Don't skip ads and subscribe na lang sa ating YouTube channel. And salamat po sa pagsusubaybay sa aking YouTube channel. So maraming salamat po. So see you for the next vlog guys. Bye-bye. And take care always and pray to God. Kay baka ma-copyright tayo guys dito sa music kasi bawal kasi sa YouTube yan. Ayan, nilakasan mo yung boses para andito ako sa CR para yung sounds natin ay hindi maririnig sa vlog natin ngayon. So good night everyone and take care always. Praise to God and always take care. So thank you so much. Bye-bye!